Naman kasi ang baba. Siya, Yung ano, ring light. oo, kasi ang baba ko. Tapos, ano to, yung isa kong cellphone. Ayan. Isa pa. Ayan. Ayan. May pulbo ka na. Masyado oily ang aking toothpaste. Nay, may pulbo ka ba? Pulbo? Oo, kasi oily. Wala akong pulbo. Isihin mo na lang si ate, ma. May kapan niya kayo. Ay, pulbo lang. Yung foundation niya ay. Lagyan mo na lang ko siri. Hindi ko anta yun. Baka maputian. Hindi naman. Foundation niya daw si mama. Tingnan niyo. Mababas din. Guys, Hanapin mo yung panyo na t-shirt. Walang pa ng t-shirt. Saan mo ba? Wala din yung t-shirt pa din. Hindi lang yun. Tama. Hindi kasi. ito sa foundation. Yung powder na. Meron ba? Asan mo kayo naman? Ay, masipir. Hindi nga yung magbabato. Ano sila mga Ininvestig lang. lipstick. Oo, ininvestig lang. Lagay niya ano sa bag. Ay, nasa bag ko ba? Bila niya ata sa taso. Ang init. Buksan ko yung ano dyan. Saksak mo sa laptop. Naku, patay na sa Tingin nga ako tissue. Hi, good morning. Mega love shoutout at good morning sa inyo dyan lahat dyan, guys. Sa family in my house, hello, good morning. Wait lang ha. Nag-prepare pa ako. Nagbukas pa ako ng ads. Hi, kapatid Ram. Hello, good morning, good morning. Wait lang. Ayan. So, hindi ko makita pag wala ako sa ganun. Lapit siya dito. Hello, good morning sa 3 million in my house. Mega love shoutout, guys. Siyensya na ha, naging busy si host. Wait lang guys, nag-open pa kasi ako ng aking cellphone na isa. So, ayan.
Yan. Hi, KTV, Sisi Kuy. Good morning. Good morning. Hi, CBN Mix Vlog. Good morning sa inyong lahat dyan. Madam Baby Channel. Good morning. Good morning. Ayan, shoutout sa 4 million in my house. Good morning sa inyong lahat dyan. Nasa 6 million na thumbs up. Hello. Good morning sa inyong lahat. Simpleng buhay. Kamusta? Kamusta ka na? So yan, may bago ako na, may naunang nakapin. Yan guys, patusok palalabs po sa nakapin. KTV, naglalaba ka ba sis? May bubbles, yes, ang daming bubbles, di ba? Kasi, only bubbles daw yan. So, ayan. Hi, hello, Najor. Thank you sa pag-greetings. Thank you. Salamat, Reg Pisa pa. Happy birthday mo dyan. Thank you so much. Manuj, hello, good morning. Let me see your channel. Good morning. Thank you for coming sa wow. Thank you for coming. Yan. Wait, I give you a moderator. Yan. Ayan, thank you. Hi, Silent Silver. What's up? Good morning. Good morning sa inyong lahat dyan, guys. Good morning. Ayan, 99. Lagalag 59 vlog. Magandang umaga po host at magandang umaga rin sa inyong lahat dyan. At sa 6 million may house. Hello. Good morning sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-join. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa papuso. Thank you for your heart. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Ayan kayo, meron po akong nakapin. Please connect on the top and please connect on the top and leave a good comment. And don't forget, hashtag KitKat. Ayan. Na-miss kayo mag-LS. So, ang tagal din, no? 2 weeks akong hindi nakapag-LS. Happy 41 birthday. Thank you so much, Greg Pisa, for your greetings. Thank you so much. Okay, may jacket ka na. 1933, lagalang pa, 54 vlog. Meron ka ng jacket. Thank you so much. Thank you sa pagpunta nyo guys sa aking LSS. Ayan. Oh, baby pa lang ang iyong bahay. Hindi makiabot nga yung isa kong cellphone ni. Please. Ayan. 1982. Ayan, baby pa lang ang iyong bahay. Please, 1982, paki-connect sa taas. Please connect on the top. Kasi marami yan siya banana. Hi, Grace Castillo. Hello, good morning. Kamusta na, Sisi Kuy? Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa pagpunta nyo, guys. Ayan, maraming salamat sa pakaway-kaway. Sa 7 million may house at 7 thumbs up. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa pag-join nyo guys. Please connect on the top and don't forget leave a good comment. Ayan, simpleng buhay, Sisi Kuy. Mega love shoutout. Ayan, Monica na ba, Sisi Kuy? Andito ko sa bahay mo. Ayan. Daming notification dito sa kabila. So, ayan. And guys, please connect on the top. Marami yan siya banana. At hindi lang siya maraming banana, marami siyang grocery sa kanyang paninda. Kaya sana naman sa mga gusto pang mangisda dyan, please connect on the top. Legit at organic na nanunukli yung nakapin. Kaya sana naman, dikitan nyo yan siya guys. Patusok palalab sa nakapin. Maluay kayo guys. Thank you. Wow, meron ako notification, get easy to create your more sound. So, kailangan ko daw mag-sound, sabi ng notification. Ano daw ang sabi niya? Ewan ko ba kung bakit mahal pa kita talaga? Sana all. Pero sabi mo kasi tapos na, hindi ba? Ayan guys, meron na akong dito. May notification ako. Ang galing daw. Lagyan ko daw ng sounds ang aking live. Pero hindi ako naglagay ng aking sounds. Chris greeting. Thanks. Yan, cancel natin. No, thanks. Ayan, ito tayo. Okay. Guys, pa-connect po sa taas sa nakapin, ha? Wow, sana all may iba na. Salamat. Sa nakapi, nandito ako sa iyong bahay, Sisi Kuy. Yan. Saan siya na guys? Hindi ko kaya
May iba na daw. Kaya nga sana all may iba, di ba? Salamat na lang kung meron. Salamat na lang. Pero, change yung topic. Ayoko ng stress. Gusto ko maging happy lang for this day. So, sensya na, wala akong time mga ganyang bagay. Let's move on. Ayan. Host, baba lang po ako ng bahay, bakas lang po, sa nagtatrabaho pa lang po kasi, salamat. Okay, baba ka lang dyan ng bahay at on the way na ang aking mga alagad sa'yo. Ayan. Ayan. May chat ka sa akin, sorry, naka-live ako at busy ako sa live session na. At hello po sa lahat. Ayan, maalala mo lang kapag yung may time ka na. Kahapon yun. So, forget about it. Let's move on. Okay? Let's looking forward and move on. Hayaan na natin yung past, di ba? Huwag natin pilitin ang ayaw, di ba? Okay. Huwag akong gambalain sa aking live. Gusto ko maging masaya for peace. Please lang. Naghintay ako kahapon pero okay lang. Ganun naman talaga ang buhay. Ganun. Sige, gusto mo yan? Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang buhay. So, wag natin pilitin ang ayaw kasi 'di ba? Sabi ko kasi magpapala ka pero ang sabi mo, hindi mo sasagutin. Kaya ugnolong, o 'di ba? Pagkatapos ngayon mo lang maalala, o 'di ba? Mas okay na yung pass and forget about it. Let's move on, 'di ba? Kasi mahirap naman din kasi yung isa lang yung nag-handle o yung isa lang yung nag-i-stay, 'di ba? Ayan. Dinikita mo siya, KTV. Maraming salamat sa pagdikit kay Red Chris. Maraming salamat. So, baby pa lang ang kanyang bahay. Maraming salamat sa pagdikit. So, yan nga. KTV, nag-aayuda yan siya ng WS. So, isa siya na nag-play sa aking bahay at walang sawang nag-play. Kaya naman, thank you so much sa pagdikit mo kay Red Chris, ha? Yan. Ayan, di ba good comment lang? Guys, may nakapin, marami yan siya banana. Dikitan nyo yung nakapin, guys. Maraming banana yan. Hi, Rio! Hello, good morning, Rio. Mega love shoutout sa'yo. Diyan, guys, connect po tayo on the top, guys. And don't forget, leave a good comment. Ayan, guys, sa mga sa mga gusto pa pong mangisda, sa nakapin ko, ay marami yan siyang banana. Ayan. Ay, Sisi Koy, tapos na pala ako sa'yo mag-play. KTV, tapos na ako mag-play sa'yo, Sisi Koy. Ano to, habaan mo pala yung yung video mo, no? Para sa next play ko, mahaba yung watch hour na may makukuha mo. So, pag mag-live ka, di ba? Ako kasi pag nagla-live ako, gamit ko load. So, wala kaming wifi. ECBC Mix Vlog down, thumbs up at dikit na sa'yo. Yan, maraming salamat guys sa pagdidikit-dikit nyo dyan guys. Pabasa ng inyong kanyang message nga. Ayan, maraming salamat pero pasensya na. Nasaan na ba siya? Ano ba message niya? Alam nyo ba guys? Pasensya na ha. Happy lang. Salamat sa happy lang. Salamat sa happy lang. O, diba? Kailangan maging happy tayo. Happy lang tayo. Wag natin i-pursue ang ating sarili sa mga bagay-bagay na magpapa-stress sa atin. So, keep on smiling. Yan guys, meron ako ng bagong nakapin. Kung dandarandan na kayo sa old nakapin ko. So, meron tayo dito nakapin guys. Pin ko guys. May nakapin tayo guys. Leave a good comments. Ayan, mga legit at organic yan dyan guys. Mega love shoutout. Ayan. So, ito, mag-PM ako sa kanya, oh. Maraming salamat sa pag-greeting. Thank you so much. Ayan, for this day. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you talaga. Ayan. So, dati nagtatag pero ngayon hindi na nagtatag. No. Diba?
Ayan, thank you sis. Ayan, maraming salamat sa pagbati niyo sa akin guys, sa aking Facebook. May thank you so much. O guys, sa mga gusto pong mag-follow, follow no? Pinromote pa follow guys na aking reels. Pero kung okay lang kung hindi, wala lang, promote ko lang. Wala lang akong magawa. Wala lang akong masabi. Happy lang. Happy lang, ganun lang. Hi, Renz Official! Hello! Hello, Rose Mitch! Good morning, Sisi Kuy! Thank you so much! Maraming salamat! Nandiyan dyan kayo. Thank you po. Ayan, na-miss ko mag-live. Good morning, everyone. At good morning din sa'yo. Rose Mitch Vlog. Thank you. Salamat sa pa-hi-hi at pa-heart-heart mo dyan. Thank you so much. Ayan, meron ako nakapin, guys. Sa mga hindi pa po dyan dikit sa nakapin, please connect on the top and leave a good comments. Don't forget the hashtag KitKat. Good morning po, Ate KitKat. At good morning din sa'yo, Rose Mitch. Good morning. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Hi, Kuya Joel. Mega love shoutout sa'yo. Kung nandyan ka ba, naka-stay sa silent view dyan. Thank you so much at good morning. Good morning din sa inyo lahat dyan guys. Ayan, sana naman ay nakapagkape na kayo or nakapag-breakfast dahil wala pang pre-breakfast si host. Kahit si host ay wala pa rin breakfast. So inuna ko lang mag-LS bago pamalanta ang aking buhok. Inuna yung buhok, no? Yan. Nagpakulot lang ako. Kunwari lang kulot-kulot yan. So, bago pa siya umi-straight, in-live muna ako. So, hindi pa ako nagbe-breakfast, hindi pa ako nagkakape, anything else, wala pa. Kaya lang, ito, inuna ko yung mag-live bago pa umi-straight yung buhok ko, di ba? At kasama na rin dun ang nag-selfie ako ng bonggang-bongga. Yan, salamat. Ay, nagda-drive siya. Thank you. Ayan, Kuya Joel. Shout out sa'yo, Kuya Joel. Mega loud shout out sa'yo. Ayan. Apa? Ayan, habang nag-LS may kapiyong. O, diba? Sana all. Ay, maraming salamat guys. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Hindi ako nagtatagal sa aking LS. Ayan, so mga 1 hour lang to guys. 1 hour lang. Ayan. Guys, baba kayo ng bahay para mapalitan natin yung nakafin. Ayan. Nasaan na ba ako? Gulong-gulo ang aking bahay. Kasi nanghiram pa talaga ako ng cellphone para ano lang ba? Para ano, makapag-ayuda. Kaya lang nawala yung aayudahan ko. Sabi niya magbaba daw siya ng bahay. Kaya lang bumaba siya at nawala. So paano na? Hindi ko na alam kung sino yung bibigyan ko ng 7 banana. O diba? Nag-prepare pa naman ako ng 7 banana. Super hinog-hinog na yun. Super hinog-hinog na yun. Sayang, ang tagal niya na-stay. Ang tagal na-stay ng aking banana kasi naman okay na yung cellphone ko. Ito talaga yung old, yung cellphone ko. Unang-unang pinang LS. Ayan. Medyo okay na siya. Mega love shoutout sa'yo. Ayan. Normin Dab De Leon, hello, good morning. Mega love shoutout sa'yo. Thank you so much. Ayan. So okay na yung aking cellphone. No, may pangayuda na ako ng 7 banana. At meron pa akong 4 sa naka-live na cellphone ko. Kaya naman, sa mga baby pang bahay, ayan, nandiyan siya. Okay, kanina pa kita hinahanap, nandiyan ka lang pala, sir. Sana all hinahanap. Hindi ko kasi mag-Google Map kasi mahina ang net. Oh. Nahanap kita sa Google Map. Diyan lang pala ikaw kita matatagpuan. So, ayan. 99, bakit kasi ganyan yung channel mo? 9983 Lagalag T54 vlog. So ayan guys, meron tayong nakapin guys. Guys, pa-help po sa nakapin. Baby pa lang po ang kanyang bahay. So may mga extra banana dyan. Bago pa yan dyan guys mabulok, padikit at pasupport ko sa nakapin. Kung po pwede lang, pahinga ako ng banana ninyo. Pasupport ko guys sa nakapin ko. Si baby po talaga ang kanyang bahay. Halata ba guys, happy lang. Bawal ma-stress. Bawal stress today kasi today is my birthday. Kaya ito dapat maging happy. O, diba? Sana tayo mag-emote after this day. Diba? Ayan. Okay, wait lang. Nandito na ako sa bahay mo.
Huwag ka bababa ng bahay mo, Lagalag TV Mix Vlog, kasi nakapin ka na. So, pag nakapin ka na, lagi mong tatandaan, kapag ikaw ay napunta sa mga LS at ikaw ay naipin na, huwag ka na magbababa ng iyong bahay. Kasi po pwede kang paluin ni Lolo at hindi ka makapagdikit sa mga ibang channel. Ano sabi? Naku! Ay naku, nagagambala ako sa inyo na guys. Hay nako. Wrong spell. Wait lang ha, bibigyan kitang banana dyan sa nakapin. Wait lang. So, meron tayo ditong kasi dapat hindi pinagsasabay. Yan, char. Saan niya nakuha to? Saan mo nakuha yun? Naka-private yun. So may isa pa siyang cellphone na po pwede niya mabuksan yung account ko. Parang ganon. Wait lang guys. Never is me. Kaya parang this one. Wow, grabe no. So hindi ko alam na meron pa pala siyang ibang So yan guys. So meron ka pa palang ibang account, ganun. So na-open mo. Sige, tingnan natin yan. Malalaman natin yan dito. So, sa ILS ka pa talaga mo ako gagambalain. Diba sabi mo kasi kahapon tapos na, diba? Kasi kahapon sabi ko tatawag ako sa number mo. Tapos sabi mo, wag na, hindi mo rin naman sasagutin, sabi mo. Tapos nag-message ako, in-ignore mo lang. Tapos habang nagpapakasaya ka ng team mo, na nagse-celebrate kayo. Ay, kalma ka lang, Kat. On the way na ako sa nakapin. Yan. Bibigyan kita ng ay nako, anong gagawin ko dito? Anong gagawin ko dito? Walang makakatulong sa akin kundi ako lang dahil gawa ko lahat, so process ko lahat, so ayaw akong tulungan. So wala naman kasing tutulong sa akin, gawa ko lahat, no? Gawa ko lahat. So parang pasan ko ang daigdig, Pero ganun pa man pilit kung kinakaya. Hindi ganun kadali, pero tinatry ko yung best ko para magawa ko yung mga best ko at para magawa ko yung kaya kong gawin. Pero gusto ko kasi naman, 'di ba? Ang inaano ko kasi dito is yung effort, yung support,
Kasi kung palagi, isa lang yun, lagi nag-a-adjust. Kung palagi lang ako yung mag-a-adjust, ako lagi yung uunawa. Mahirap naman yun, diba? So, simpleng tulong lang sana, pero hindi na ko. Kasi ganito kasi yan. Ha? Wait lang. Titingnan ko muna dito. Paano? Alam ko na. Teka lang. Wala ditong record mo. Wala dito yung record mo. Sige, host. Oo, yun nga kasi 'di ba? Bakit ngayon pa? Ano, dapat masaya lang ako na nagla-live. Kasi 2 weeks ako hindi nakapag-live. Oo, nag-live yata ako nung last 2 weeks pa. Yun. Nanapan ko talaga ng signal para makapag-live ako para sa hindi bababa yung WH ko. So, eto na nga. So, this is my day off. Tapos kahapon sana, no? Kasi brown out. Kahapon, whole day. So, dapat kahapon talaga ako mag-LS. Kaya I'm brown out. Tapos ito, birthday ko today, kaya pina-day off ako ng boss ko. Ayan. So, i-spend ko yung time sa live. Live sana ako ba? Nag-live naman ako. Nag-live naman ako. So, dalawa ang bukas yung FB Lite. FB Lite at message, FB Lite ang gamit niya siguro, kaya ayun. Yung gusto mo ng pero itinatawa mo lang, tawa lang. Okay, mag-invite tayo dito. Anyari bakit niya ako ginagambala dito sa LS ko? Na dapat happy lang ako nag-LS na. Pagkatapos ng LS na to, grabe. Ayan. Itawa ko muna to ngayon. At sandali, mag-aayuda ako sa nakapin. Ayuda ako sa nakapin. So, anong dapat kong gawin? Ay, nako, Kat. Kaya mo yan. Okay, in-skip yun. Masakit para sa akin. Kasi ganito kasi yan. Sige, no, explain ko, guys. Since nandun na sa, binobroadcast talaga no? Talagang hindi ako mahintay ma-PM at dito pa talaga. Kasi kahapon, di ba? Sige, ganito ha. Sa silent viewer ko dyan, thank you so much at good morning. Mega love shout out. Ayan. Kasi ganito yan, no ha? Sige, gandang usapan. Tissue, please. Wait lang. Okay, explain ko, no? Nakatambay yung isang alagad ko sa nakapin. Yun. So, ayun nga. So, nagkita naman kami, di ba? So, na-info ka naman kita. Ganito kasi yan. Kahapon kasi, di ba? Pahinga ka muna. Hindi, i-explain ko to, Sisi Kuy. Kaya ko to. Kaya ko to. Bago pa umi-straight ang buhok ko. I-go natin to. Ito na. Punta tayo sa live ko. Yung isa kong alagad na kaayuda sa nakapin. Real talk, ididikit ko sa'yo pero hindi na mag-iwan ng bakas. Oo, kasi wala akong time mag-iwan ng bakas pero I'm sure naman ako na legit at organic itong ididikit ko kasi meron itong subscriber. Ayun sa nakapin, OTW ang aking real talk on the way sa iyong bahay. Ayan, aray, oriente yung aking. Sige, tayo dito, magtalakayan tayo. Okay lang. Yan. Sino itong nakapin? Biyaherong TV. Sa mga biyahero natin dyan, simpleng pag-share lang po ito.
Ayun, nandito ako sa bahay mo. Dikit ako ng isa. So, na pinapanood ko pa ha. Okay, balik na tayo sa ating combo. Yan. Talaga. Dito pa tayo sa live ko ha. Gusto mo yan. Magbabakrid lang muna ako ha. Bakrid. Ayan, hindi daw siya. Ay, wow. Good morning. Thank you. Sige, lusot ka na lang kapag ano ha, dadaan ka. Yan, sige. Sige, kaya mo yan, Dry. Ayan. Ayan. Hi, Kelly FB. Hello, good morning. Mega long shoutout. Ayan, maraming salamat, Sisi Kuy, sa pagpunta mo sa LS ko. Sa 6 million may house. Good morning, good morning. At thank you so much. So, ayun nga, di ba? Balik tayo doon sa topic. Balik tayo sa topic. So, kahapon nga, no? Nagkita nga kami noon. Na-info naman kita, di ba? Sabi mo, okay lang naman sa'yo, di ba? Na magkita kami. So, yun, nagkita naman kami. Oo, nagkita kami. Oo. Yun. Tapos, at yun na nga, di ba sabi ko sa'yo, tatawag pa ako sa'yo para maging malinaw ang lahat. Pero ang sabi mo sa akin, hindi mo na sasagutin. Bakit pa ako tatawag kung hindi mo rin naman pala sasagutin, di ba? Tapos nag-message ako ng bonggang-bongga. So yun, ayun, hindi mo naman sinin. Ignore. Samantalang ang ibang message mo, ayun, bonggang-bongga to, there are reply. At habang ikaw ay nagse-celebrate at magpapakasaya, ako naman ay naghihintay sa info mo, di ba? Wala. Diba? So, syempre, nag-info naman kita na magkikita nga naman talaga kami. Ayan. Nagkita nga kami. Nagkita nga kami. Wag dito. Yes, true. Sorry, hindi yung part. So, nasa ano yun, sa sala po iyon sa kanyang bahay ng sister niya. Sister niya. Ayan. Ayan. Guys, meron akong nakapin. Yan. Sige, i-push mo pa yan. I-push mo pa ng bonggang-bongga. Sige. Sige, i-push mo pa ng bonggang-bongga yan. Hanggat kaya ko pang tumawa, tatawa pa ako. Oo. Guys, umuulan. Meron tayong sinampay. May sinampay tayo. Ikaw, pagpunta, grabe ka. Nagpunta naman siya talaga, awa, at na-info naman kita. Oo. Kaya yun, nag-selfie naman ng bonggang-bongga, awa. Okay naman sisi ko yung kids ko. So, eto, on the way sila sa, sa schooling. Yan, Admadury. Meron ka ng jacket kay TV Vlog. Ayan. On the way sila sa pag-schooling. So, enrolling sila ng college. O, as of now, eto nagpapakatatag at feeling para matanggal yung stress ba, ito akala ko sabi mo process ibang bahay pala, sa bahay nila, sa bahay ng ate niya ba. So nagkita kami, tapos agpunta kami sa bahay ng ate niya. So dito ko talaga i-explain, hindi ba pwede mag-PM na lang, ha? Sa akin lang kung ayaw na, sa akin hindi na sa ulo. Kasi yun kasi ang sabi niya kahapon, sabi niya tapos na daw. O di chinat ko naman siya ng bonggang-bongga. Chinat ko naman bago ko nakipagkita. Di chinat ko naman ng bonggang-bongga. Kadarating ko talaga ba sayang. Wow, grabe ka! Wow, grabe! Talaga dito mo yan sasabihin sa LS ko? Talaga? In-info naman kita, di ba? Sa nagkulang doon, di ba na-info naman kita, pero binaliwala mo. Sabi mo kasi, di ba, tapos na. Kung po pwede nga lang i-record yung sinabi mo sa call na, sa number kasi, so, di ba, sa number kita tinawagan, sa number mo, kasi nga meron akong ni-register na pang call at saka pang text. Yun. So, tinawagan kita. Tapos, sabi ko, busy ka kasi, doon, gigising mo yung anak mo. Pero kahit na kinakausap kita, iba yung attention mo. Sabi ko, mag-end na yung call ko kasi every 12 minutes mag-off yung call. O, di sabi ko, pag nag-end, i-call kita ulit. Ang sabi mo, wag na kasi hindi mo rin naman sasagutin. O,
Para't ano pa natatawag ako kung hindi mo rin naman sasagutin. Kadalasan naman talaga kapag tumatawag ako, hindi mo naman talaga sasagutin. Awa, kapag kagalit ka, awa. So, yun. Tapos nag-message ako sa messenger, hindi mo inopen. Hindi mo inopen yung ano. Oo. Tapos, ayun, di ba? Pini-PM kita. Hindi mo, inignore mo yung PM ko. Hindi mo pinansin yun. O, tapos, syempre, eto na, nag-chat na. Tapos, ang sabi ko naman sa'yo, so, ang haba-haba na message ko dun, so hindi mo in-ignore. Habang ikaw, inatupag mo yung team mo, so okay, support naman ako sa team mo, go. O, tapos nag-celebrate kayo. Asan ang info doon? Wala naman, hindi ba? Ano to, sabihin mo dito. Ang alin ang sasabihin ko dito, di ba po pwede naman nag-LS? Eh bakit didami yung LS ko? Ayan, wag to, tayong dollar sign. Sayang, biday ko pa naman ngayon, sinisira mo yung araw ko. Nag-live ako para sa biday ko, para sa LS ko. Meron na akong 36 minutes, so mabilis lang siguro ako mag-live. Baka mag-end na ako. Hindi na ako tumatawa. Umingiti na lang ako kasi nakalig pa ako. Pakulot pa naman ako. Sa isip ko bago mag-straight yung buhok ko, 1 hour na yon, no? So, nag-live ako para sa WH ko para mag-remove stress. Kasi maghapon talaga ako naghintay ba? Wala ako na pala sa kakahentay. Hanggang sa nakipagkita na lang ako sa kasama namin sa GC. So matagal na siyang friends namin sa GC. So hindi naman dingin sa kanyang kaalaman, nakilala naman niya 'yon. And since na magkalapit lang kami at magkasing province lang naman, ayan. Uy, oo nga pala. Isa sa nakapin. Ito pandalawa sa nakapin, guys. Pasensya na ha, maimot-imot yung LS ko, hindi maganda. Nag-LS ka kasi birthday ko today para lang na mamalibang ako ba? Ayan. So, eto. Pandalawa sa nakapin. OTW. Ang aking KitKat. Ayan. Papawisan na ako. I-straight na yung buhok ko bago pa matapos yung LS ko. Sige, tawa ko. Ang kangiti lang ako. Ganito na ang mga viewer ko. Salamat ha sa pag mo dyan. Salamat at thank you so much. So yan, lagalag dating dikit sa'yo po, musta na po, ayan, sira na LS mo, ano ba yan, kaya nga sisikoy na, nasira na ba, start ng LS ko, happy ako na mega long shoutout sa inyo, kaya lang eto, nag-ayuda na ako sa nakapin, ayan, maraming salamat sa pag-ayuda mo sisikoy sa nakapin, at ako rin ay pandalawa sa nakapin, eto na, OTW sa nakapin, ang isang aking alagad, so hindi ako nag-iwan ng bakas. Oo, kasi hindi ako makapagbakas. Kasi nagdadaldal ako dito, nagbabasa pa ako ng message, kaya hindi na rin ako makapag-iwan ng bakas. O di ba, nakangiti ako ngayon, pero ngayon, mamaya lang, todo imot tayo dito. Tawa pa ako. Ayan. Balik tayo dito. Nagbabakrid ako ba? Nasira na talaga. Ayan, maraming salamat Sisikoy TV Mix Vlog sa pag-ayuda mo. So, isasuggest ko lang sa'yo Sisikoy, kasi continue ako sa pag-play ng iyong video. Habaan mo yung video mo kung ano yung, habaan mo siya. Oo, habaan mo siya. At malaki na rin naman na yung bahay mo Sisikoy. So WH na lang yung kailangan mo. So yung pinakamahirap talaga is yung WH. So kailangan mo mag-LS na mag-LS. Kung kaya mo ng sa isang araw, 2 o 3. O kaya naman, ang mag-LS ka sa isang araw na isang beses pero paabuti mo siya ng mga 2 hours, mas malaki magigain mong WH kapag ikaw ay nag-live. Mas malaki ang makukuha mo doon na WH. Tapos,
Tapos, ayun. Tinag niya ako. Tinag niya ako ng bonggang-bongga. Ayan. Tapos, hindi ito yung ganun, hindi ito yung cellphone niya, ibang cellphone tong ginamit niya. Ibang cellphone to kasi hindi ganito yung cellphone. Hanggang dun lang yon. Hindi ganito yung cellphone. So, ibang cellphone yung ginamit niya para ma-screenshot niya ito. At naka 4G siya. Oo, naka 4G siya. At iba yung cellphone na ginamit niya, kaya niya nakuha ito. Nakuha niya. Ayan. Tapos, ayan. Nakuha niya. So, ayun. Tagad-tarin ako ng basher. Tinatad ako ng basher messenger ko sa Facebook ko, guys. Tinagdada ako nila. Ayan na, ang dami na nila. Ang dami na sa messenger ko. Ito na. Bakit ako kailangan gambalain at guluhin? So yan guys, mag-e-end na muna ako. Pero continue pa rin ako sa pag-ayuda sa nakapin. Dan sa nakapin, 2 na ha. Bibigyan pa kita ng 7. 7, hindi. Dalawa na, 5 na lang. Owa, ang hina ko talaga sa math. Ang hina ko sa math. Yan. Tapos ito. Hindi ko alam yung gagawin ko. Pero nakangiti lang ako. Nakangiti lang ako habang kulot pa yung buhok ko. Nakangiti lang ako. Pero mamaya, bonggang-bongga to na bonggang-bongga talaga ito. Pangatlo sa nakapin. Pa 1 oras ko lang to guys. Okay lang. Kahit iwan nyo ako guys. Pa 1 hour ko lang to. Okay lang ako dito guys. Gala muna kayo sa ibang live guys. Oo. Sensya na kayo ha. Sensya na. Pasensya na guys. Ayan. Tapusin ko lang yung ads ko. Sayang kasi yun eh. Sayang nasa good mood pa naman ako mag-LS. Ayan. Good morning. Sa mga bibili ng sibuyas. Ayan. Palain ako ng bonggang-bongga. Okay. Ay, pag nag-explain kasi ako sa kanya, more explain ako. Pero pag siya yung nakitaan ko ng mali, yung mag-out siya, mga 2 days, hindi siya mag-online. So, pag ako, todo explain ako ng bonggang-bongga. Ayan, todo explain. Ayan, sibuyas kayo. Pero ngayon, ayan, nag-message na siya. Ganun talaga ang buhay, ang sabi niya. Okay. So, ito, no? Iba yung, hindi ko alam paano sasabihin ko. Ito, tinag niya ako. Hindi ganito kasi yung cellphone na meron siya. Hindi ganito. So, ito, meron siya ibang gamit na cellphone. Kaya niya nakita to. So, nandito siguro siya sa account ko. Kaya na-open niya ito. Nakikichismis sila. Ayan. Nakikichismis sila ba? Hi, Glenn! Hello, Glenn! Good morning, Glenn! Kamusta, Glenn? Maulan pa ba? Ito, dito sa amin maulan. Good morning, Glenn! Mega lang shoutout sa'yo. Thank you sa pagpunta mo. Thank you. Habang nakatawa pa ako, thank you talaga. Yan. May straight na yung buko. Pag straight na yan, mag-end na ako ba? PM ko lang siya ba? PM ko siya. Teka lang. Naka-latest tuloy yung anak ko. Andito kasi yan siya eh. Yan. Tinawagan niya pa ako.
home natin siya. O, hindi siya sumagot. Tinawagan ko siya, guys. Hindi siya sumagot. Sensya na. Cannot be reached, sabi niya. Char. Naka-private kasi itong post ko na to. Pero nakita niya. So, gumamit pa siya ng ibang cellphone para makita niya yung post ko. Oo, naka-private eh. Session na, guys. Okay lang kahit iwan niyo ako, guys. Ginagambala ako ng mga friends namin. Alam ko na. May nag-send sa kanyang friends niya, kaya nakita niya yon. Okay, gusto mo yan? Let's me see. Ayun, nakita ko na kung sino ang nagbigay. Okay na. Nakita ko na yung sagot. Nakita ko na yung sagot. Mahal. Sayang ba? Sayang.
nag-effort naman, di ba? Nag-effort, tapos binigay naman yung best. Awa, pero sa simpleng tulong na hinihingi ko, hindi mo binigay, hindi mo nagawa. Madami kang paligoy-ligoy. Kapag gusto, may paraan. Kapag kaayaw, maraming dahilan. So maraming beses ko yon sinabi at hiningi sa'yo. Pero hindi mo ginawa. Ito, game na ako. Game na ako. Game na ako! Wait. Sandali. Eto, okay lang ako guys. Sandali. May gumagambala sa lang sa akin. Sandali, ayusin ko lang. Last to. Hello Aina, mega long shoutout sa iyo. Salamat sa pagbigay mo ng aking picture. Thank you so much. Yan. Broadcast kita, bonggang-bongga. Sinadya mo talaga, kasi meron kang trying hard. So, proud ako naman sa'yo. Sige, i-push mo yan. Push mo ng bonggang-bongga. Pwede naman kayo, di ba, mag-call, magkita. Di ba, nagbigayan kayo ng inyong mga number. At po pwede kayo join sa mga party, o di ba? Oo. So, gusto mo yon? Sige, go! Gusto mo yun di ba? Gusto mo yun. So, alam mo ba, nung nakita ko yon sa iyong account, tahimik lang ako. Hindi ko pinost. Pero eto, ipopost ko. Gusto mo yan? Ipopost ko. Sige. Eto, wait lang, post ko. Sabi ko naman sa iyo kung magba-backread ka sa message ko. Sinabi ko naman sa iyo noon. Balang araw ilalabas ko rin 'yon. Kasi ikaw unang gumawa noon. Pero yung nagipagkita ako kay Ramon, nain po naman kita. So hindi lingid 'yon sa iyong kaalaman. Nain po naman kita. Sa bagay na 'yon. Nain po naman kita. Sana ba? Sa lutang ako ng bahagya, pero hanggat kaya, kung kaya ko pang lumutang, why not? Sensya na kayo guys, dahil dito pa sa LS ko siya nagkalat. So, kailangan kong linisin ang aking kalat. Eto na yan siya. Maraming salamat sa bonggang trying hard mo. Maraming salamat. Ayan. Okay, close. Maraming salamat sa iyo at sa lahat ng mga kabutihang ginawa mo. Dahil trying hard ka, kaya ayun, pinasa mo yung picture ko. Yung pinost kong picture, pinasa mo. 'Di ba? Kaya naman, maraming salamat. Oo. So yun, hinihintay ko nga naman talaga kahapon sa iyo sabihin dahil hindi ka naman online at hindi mo in-ignore mo yung mga message ko. So, sabi ko naman sa'yo na may usapan kami ni Ramon. Sabi mo, okay lang. Di okay lang, di ba? So, ngayon, nag-i-emote ka. Sinabi mo naman kasi okay lang. Di ba? Pagkatapos, ayun, nagkita naman kami. Tapos, ayun, nagkita kami, nagsabi mo mag-picture kami. Nag-picture naman kami gamit ang cellphone ko at cellphone niya. Picture kami, bonggang-bongga. Sino to silang gapo? Kahit mag-invite ka pa ng mga friend mong langga na yan dyan, I don't care kasi naka-private ako at hindi niya makikita ang mga post ko. So, don't assume na ma-accept ko sila para lang ma-spyan mo ako ng bonggang-bongga. Ha? Ayan. Okay lang yan, ha? Okay lang yan. Basa-basa lang ako ng mga comment nila. Sige, comment lang kayo sa tag niya sa akin. Ay, nakakaloka. Bana all may Romana. Ay, nako.
Nakaka-stress tuloy ang aking bidding. So, punta tayo sa Nakapin. Gugulo ako, nalulutang ako guys, pasensya na sa 3 million in my house. Pasensya na guys, ginambala ako ng FB ko. Nagambala ako ng FB ko. Pasensya na talaga guys. So, eto na. Tanggalin na natin ang ating magtanggal na ako, mag-remove na ako. Kakaloka. Kung bakit ba naman kasi may taong pilit kang ini-ignore ka ng ini-ignore, kaya ayun. Nung in-ignore niya kasi, di syempre, paano siya ma-info? Hindi, di ba? Kasi busy siya mag-celebrate sa kanyang team. Pagkatapos, ako naman, pumaig naman siya, di go! Di ba? Go, go, go! Tapos ito, tapos eto, naglalaber siya. Naglalaber siya. Jai Zikatogkin, LS Kumangkin. Andini. Kaya ito, Nathan Labat, malamang Nathan Labat. Nga. Ipipin ko siya. So guys, meron na lang ako 10 minutes. 10 minutes. Daan na ako sa Nakapin. Ay, paano ko to pipin? Sisi ko, wait lang ha. Replace pin. Di ba? Sa kaka-ignore niya sa akin. Di ba? Maghapon ako naghintay. Tapos pumayag naman siya doon sa friends namin. Tapos nag-selfie kami. Nag-selfie kami. Eto, Sabi niya mag-selfie kami. Nag-selfie naman kami. Good morning, Sisi Kuy. Hi, Sisi Kuy Jackie. Ayan, nag-selfie naman kami. Pumayag naman siya na mag-selfie kami. Nag-selfie naman kami. Dahil masunurin ako, nag-selfie ako. Naintindihan ko, Sisi Kuy. Marunong ka mag-Pangalotok. Okay. Kasi nasa Pangasinan ako sa Pangalotok sa language namin. So, ayan. Nakausap ako. Ayan. Karuman. Karuman. Imbaga ko, si Kato. Nantungtong kami Karuman. Number 2. Sabi ko, before mag-end, before 12 minutes kasi mag-end. Tapos, sabi ko magkukulo ulit ako, sabi niya, wag na kasi di naman daw niya sasagutin. Biniyaan, tapos nag-PM ako. Yung PM ko, hindi niya pinansin. Di, syempre, may usapan kami nga na magkikita. Nagkita kami habang siya busy na mag-basketball. Busy siya mag-basketball, nag-celebrate sa kanyang team. Ayun. Ngayon, tinawagan ko siya, inignore niya, Hindi niya sinagot, tapos nag-log out siya. So, yun guys, meron ako nakapin. Tawa pa more. And then, gaya nito, tinawagan ko siya, para doon sa tag niya, para masabi ko ng magkalinawan, kaya lang hindi niya in-answer yung call ko. Tapos di rin niya na-seen. So, nandito siya, naka-PM siya sa mga friends niya. So, yung mga friends namin sa GC, nagbulantang ang aking messenger. So, ang ingay-ingay ng messenger ko, dahil sa mga friends namin na nakiki-update. So, hindi ko naman pinansin kasi nandito ako sa PM naman. Sa PM kasi ako. Syempre, bago ang iba, siya muna. Sana, kaya lang hindi niya pinansin yung message ko. So, ayun. Yung mga sinabi niya, salamat. Salamat. Pero, ayun, sinabi niya yung kay Karen, wow, bongga. Tambay, Sisi Kuy, busy sa
Salamat Sisi Kuy ha, salamat sa pagtambay mo. So, sana talaga magla-live ako na Monday ngayon nawa, magla-live sana ako dun na ano, gusto ko sana makipagpalit ano to, mag-live sana sa ano yung premiere ba na ako yung maging host. Oo, ayun sana kailang hindi ko alam kung paano ko sasabihin na ako yung maging host sa ano sa premiere. Gusto ko sana i-request yun kaya lang medyo busy ako. Siguro next week, i-try ko ako ang maging host ng premiere. Okay lang ba yun, Sisi Koy? Oo, para ma-experience ko naman na ako yung host ng premiere. hindi lang supportive or hindi lang ano to hindi lang part ng playlist. So gusto ko din maging host ng playlist para din FB mo sis. Okay, ang FB ko ito. FB ko ang ano ko pa to sinasabi sa iyo na add mo ako dito sa FB ko. Kaya lang hindi mo ako na ano yung FB ko. Hindi mo iniintay kita sa FB ko talaga Sisi ko Oo. Eto. Nalutang ako guys, nagulantang ako ba? Nagulantang ako ng bonggang-bongga. At na, ang FB ko, ayan, ang profile ko yun, ito rin yung makikita mong profile ng FB ko. Ayan. Alam niyo ba yun guys, mahirap yung ini-ignore ka sa buong maghapon. Awa, ignoring ka tapos ikaw yung maghihintay kung ano oras siya mag-online. Pagkatapos, hintay mo lang talaga kung anong oras siya magta-time. Tapos, ayun, hindi ko ma-explain. So yun guys, meron na akong 1 hour. Maraming salamat sa pag-join at sa pag-support nyo dyan. Thank you so much. Ayan. Ano to? Dan na ako sa nakapin. So hindi lang ako nakapag-iwan ng bakas, pero dan na ako sa nakapin. Hindi lutang lang ang aking mind. Yes. Mind, sana all mind. Nakakaloka kung paano nagkabuhol-buhol ang buhok ko sa pagkakulot. Ganoon din ang buhol-buhol ng aking messenger at saka FB. So, no comment ako doon. So, basa-basa lang ako ng mga comment ba? Oo. Nakakaloka ang live. At, hindi ko makita. Bakit? Sige sandali, baba ko na lang yung link. Bababa ko yung link ng aking messenger. Ang dami nag-comment. Ang dami ng basher. Ang dami ng basher pumapabor na sa kanya ang ano. Ayan, fans paman ako sa iyong dapat. Ang laban palagi. Ayan, sunset. Laban lang palagi. So don't lose your love that her. Just move on. Okay? Baba ko link Sisi ko. Wait, hinahanap ko yung link ko para maibaba ko sa'yo. Paano nga ba pakuha ng link? Nandito yun Alam ko yun, paano magbaba ng link. So, kailangan namin mag-usap ng maayos po. Ay, eto na, nakita ko na yun. Bakit hindi siya makakuha ng link dito? Lipat tayo sa kabilang cellphone. May sayad yung isang cellphone ko, hindi makababa ng link ng aking FB. Maraming salamat sa mga nagbate sa aking FB. Thank you so much.
Copy link. Ayun. Tapos, punta tayo dito. Wag mo na ibaba, sis. Okay na, nakita ko na. Ayun, thank you so much, Sike. Mabuti nakita mo na ito pa, pababa na nga yung link ko eh. So, yung profile noon, kapares din ng thumbnail ko ngayong live ko ngayon. Oo. Ayan. Paano ko to makakausap kung nag-log out? O paano maayos to kung nag-log out? Ay, nako. So, yun guys, may 1 hour na ako. So, mag-end na ako. Dan na rin ako sa nakapin. Maraming salamat sa nag-stay sa aking live. Ayan, Sisi Kuy KTV. Waiting lang ako sa sa ito. Nandito na, nakita ko na. Add kita. Add kita. Follow. Nakapollow na ako sa'yo. Pero wala kang add friend. Wala kang add friend, Sisi Kuy KTV. So, nag-follow na ako dyan. Jen Tumibaw. Ito. Nag-follow na din ako sa'yo, Sisi Kuy. At sana kita kailang wala ka naman pwede mo naman ako PM na lang. PM. PM mo ako, pwede naman. So, yun guys. Mag-e-end na ako. Sa 2 Million May House, mag-e-end na ako. See you next live. Oo, sa next live, hindi na ganito. Sensya na guys. Baka sa susunod na live ko, straight na yung buhok ko. Hindi na ako tapos At, okay na ako siguro sa next live ko. Oo. So, ayun. Maraming salamat sa lahat na nag-join. Sa silent viewer ko na nandiyan dyan. Thank you so much. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpunta sa LS ko. Maraming salamat. At sa walang sawang pag-support nyo. At sa maraming salamat din sa basher, no? Sa pag-bash, thank you so much. At maraming salamat sa pagbulabog mo ng LS ko. Maraming salamat. Sana naman ay masaya at nag-enjoy ka sa inyong celebrate. Congratulations sa team mong panalong-panalo. Thank you so much. Ayan. So, ayun. Sa lahat ng, lahat naman yan, di ba? Usap ang solutions, usap para ma-explain ng maayos. Ang lahat ay may umpisa at may katapusan. Kaya naman, ayun, yun lang, point, tuldok. Tuldok lang. Yan, ganun ako ka-atapis. Atapis sa mas more on atapis acne, nanini. Wala akong magawa. Ayan. Teka lang, hindi ko makita dahil nag-moist na yung salamin ko. Nabulabog ako ng bonggang-bongga. So, ayun. Sensya na. Kung hindi mo sana in-ignore, edi sana hindi nagkaganon. Ayan. Yung PM mo. Sige, OTW ako sa PM mo. Ito. Nasa upsweet. Sige, bago pa ako mag-end, kikitingilan ko muna anuin ko muna yung mo. PM. Yan. So, nandito ka siguro sa aking spam message request. Ayan, nandito na. Okay na sis, nandito na. Ayan.
Okay na, nakita ko na PM mo, Sisi Koy, at nag-reply naman din ako sa'yo. Nag-reply na ako sa'yo. Ayan. Alive. Aba, hindi niya pa inayos. Hindi niya pa inayos. So, sana ayusin niya na. Sabi ko naman kasi sa kanya, sabi niya kasi ka talaga kahapon. Tapos na. Sabi kasi pag may problema, okay, Sisi, thank you ha. Yun. So, kapag may problema kasi, tinatanong ko siya palagi kung ano solusyon niya. Anong solusyon niya? Yung, anong desisyon? Pag tinatanong ko siya, anong desisyon mo? Sasabihin niya sa akin, wag naman desisyon, solusyon dapat. So kahapon tinanong ko siya, maraming beses ko na rin siya tinanong, anong desisyon mo? Ayan, sabi niya, lumayo. O, tapos na, tapusin na yun. Sabi niya kahapon, tapusin. Sabi ko, sige, sure ka? Sige, i-respect ko yung gusto mo. Sabi ko sa kanya, sige, respect ko yan. Sabi ko sa kanya. Ayun, tapos piniem ko, bago mag-end yung call, nasabi ko naman yan sa kanya, sige, i-respect ko kung ano decision mo, sabi ko sa kanya. Yun, mahirap naman kasi ipilit kapag kaayaw, awa. So, yun ang sinabi ko sa kanya. Tapos, hindi na rin siya nagpunta ng messenger, hindi na rin niya ako piniem. Tapos, kinall ko siya, chinat ko siya, ng bonggang-bongga. Ayun, sinabi ko naman sa kanya, pero in-ignore niya yung message ko. Tapos, sabi niya rin kasi i-info niya ako at i-update niya ako, pero hindi naman siya nag-update. So, inuna niya muna yung sarili niya bago info. O, paano ko naman di siya mai-info din, di ba? Kasi offline siya. Tapos, ayun. Tapos, naghihintay ako ng info niya, no? Hinihintay ko yung messenger na umingay, kaya lang hindi eh. So, yung message ko ng mga bandang alas 11, alas 12, ngayon niya lang yun na-seen. Nag-open naman ako palagi, open yung data ko, kahit load yung gamit ko, naka-open lang. Tapos hinihintay ko yung PM niya, pero hindi niya sinin yung PM ko. So ngayong alas 9 lang siya nag-PM. Ngayon lang siya nag-PM. 12 hours din ng live ko. So sa live ko siya nagkalat ng issue. Tumatawa pa ako, ngumingiti pa ako kasi naka-live. Pero ang totoo niyan, lutang nang-iisip ko kung paano pa to gagawin. Pero pumayag naman talaga siya na, sabi pa niya nga mag-selfie daw kami. Nag-selfie naman kami talaga. Nag-selfie kami ng bonggang-bongga. Tapos, ayun. Ganyan din sa akin, post din niya ako ng may din. Ganun ba? So, ayun, hindi ko naman din siya masisisi kasi yun yung nilalaman ng damdamin niya. So, yun yung way niya para masabi din yung gusto niyang sabihin. Bawat tao gusto niya i-express yung nilalaman ng damdamin niya at gusto niya ilabas yung gusto niyang sabihin. So, dahil naka-live nga ako, ayun, dito sa live ko niya sinabi. So, okay lang yun. Parts of growing up. Sa bawat lesson, sa bawat pagsubok, makakakuha tayo ng lesson. Diba? Pero kasi kung palagi mo ini-ignore yung isang nilalang, diba? At lagi na lang siya yung nag-a-adjust, at lagi na lang siya nag-a-adjust, malamang, at sa hindi rin, nag-iisip na yun. Diba? So, maraming time din siya na nag-isip at sabi nga rin niya minsan, ayan, eto na, nag-PM na siya. Nag-PM na siya. Ayan. So, ano ba to? Nasaan na ba ulit ako? Nandito pa rin nakaupo. Ayan. Ayan. Ayun. So, mag-end na ako dahil kakausapin ko na siya. So, uusap muna kami. Usap muna kami. Oo, parang lang ako nakatapis parang lokal lang ba. Tapos yung buhok ko pa, pag ganito yung buhok ang feel ko, simuhan na ako.
Ay, nakakaloka. Ayan, so meron na akong 1 hour. Sayang, maganda sana yung mood ko na mag-live. Nakangiti lang ako ng bonggang-bongga. Maganda yung mood ko mag-live. Pagpasok, pag online pa lang, meron na ako 7 viewers. Kaya lang nasira. Mag-grow pa sana yung 7 viewers ko na yun. Kaya lang nasira. So, pasensya na guys sa mga naka-stay sa aking live sa 2 million. Thank you so much sa pag-stay. Maraming salamat sa pag-support. Maraming salamat sa mga nagpunta sa LS ko. At kita na lang tayo sa next live. Ayan, thank you. Kita-kita din tayo sa mga friends natin na naka-live. Ayun, see you around guys. Maraming salamat sa inyo. Ay, nako. Ayan guys, mag-e-end na talaga ako kasi kailangan ko na siyang kausapin. Nag-post. So yun guys, mag-end na ako. So 3 million, thank you so much. May the Lord bless you and keep you all the time guys. Stay safe. Ayan, pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi. At keep on vlogging. Thank you sa inyong lahat dyan guys. Maraming salamat sa pag-support. Mag-end na ako guys. Thank you sa inyo. Maraming salamat. Nag-upgrade ang akin WH. Bye-bye. Salamat sa pag-stay, Sisi Kuy. Pwede mo na lang akong PM. PM na lang tayo. Thank you. Testing live yan.